Kamusta mga kamay? Tara, drawing ulit tayo. Sa video natin ngayon, ang ituturo ko ay kung paano mag-drawing ng realistic na damit. Lagi ko kasing nakikita sa comment section yung request na to. So yan yung tatalakayin natin ngayon. Pero kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga ganitong klase ng video. Simulan na natin. So ito, meron tayo ditong sample sketch. Unahin muna natin na kopyahin yung mga outlines gamit ang HB pencil. Sa totoo lang, isa sa pinakakomplikado na i-drawing ay yung mga damit, lalo na kung madami itong lukot at mga detalye na designs. Minsan nga ginagawa na lang natin ito na simple. Hindi na natin kinokopya masyado lahat ng detalye. Pero deep inside, may mararamdaman tayo na parang kulang. Na parang hindi tayo makatulog kasi alam natin na meron tayong hindi nakopya. Natural lang natatakbo sa isip natin yan. Lalo na dahil realism yung ginagawa natin. Panoorin nyo lang mga kamay. So ito, gamit tayong blending stamp para sa mga nilagyan natin ng HB. Para magkaroon na agad tayo ng base tone. Kung wala kayong blending stamp, pwede yung cotton buds. Ayan, sarap talagang gamitin ito. Panoorin nyo lang mga kamay. Gamit naman tayo ng round brush para ikalat yung shadings. Lagyan lang natin ito ng konting charcoal para malagyan natin ng karagdagang shading.
Ito flat brush naman na maliit para sa mga linya. May laman din ito na konting charcoal mga kamay. So karaniwan sa damit may mga lukot talaga. Kaya mas magiging realistic yung drawing mo kung kokopyahin mo din to. Kung sobrang dami naman ng lukot at magulo talaga yung itsura, gawin na lang natin na mas simple ito. Hindi naman yan bibilangin ng mga titingin dito. At syempre gamit tayo ng pencil eraser para sa highlights. Tandaan mga kamay na kailangan din nito ng source of light para mas maging realistic. So panoorin nyo lang kung saan ako nagbubura. Ayan, okay na. Gamit naman tayo ng 2B pencil dahil medyo nag-fade na yung mga outlines natin kanina nung nag-shading tayo. Tapos blending stamp ulit. Balik lang tayo sa steps natin kanina. Kung paano yung pagkakasunod-sunod ng mga ginagamit ko. Basta dalawang lapis lang yung gamit ko dito mga kamay. HB tsaka 2B. Tapos yung brush ko round at flat brush. At yung blending stamp nga rin pala natin. At yung mga pambura natin syempre, pencil eraser at kneaded eraser. Hindi ko na kayo masyadong dadaldalin mga kamay para mas makapag-focus kayo.
Ayan mga kamay, okay na yung kalahati ng damit. Ito naman yung mahalagang part dahil dito yung madaming lukot. Kaya ito yung mas in-explain ko sa inyo. So bali ito timelapse ko na lang kung paano ito matatapos. Para hindi tayo abutin dito ng ilang oras. Panoorin nyo lang mga kamay. Kamusta mga kamay? Sana hindi kayo inantok at nakatulog. So tapos na tayo at ito yung resulta. By the way mga kamay, basic tutorials pa lang to sa pagdrawing ng realistic na damit. Dahil yung mga beginners yung priority ko sa channel ko na to. Sa mga susunod na yung pang advanced tutorials. Sa ngayon, enjoyin muna natin yung ganito. So sa mga beginners dyan, i-comment mo lang sa ibaba lahat ng mga gusto mong matutunan. Tulad ng tutorial natin ngayon, nabasa ko lang din to sa comment section. Sana may natutunan kayo sa mga tinuro ko ngayon. Pa-like at pa-share na rin ang video bilang suporta. Salamat sa panonood mga kamay. Kita-kita tayo sa next video.